kayong lahat on a very hot, naku, napaka-init na Saturday afternoon. Ako po si Riza Diaz and welcome to this week's edition of the What? Chasedown. Joining me are our ka-chasers broadcasting from their homes and their offices. We want to say hello first and foremost to Waylon Galvez. How are you, Waylon? Hi Riza, hi mga ka-chasers. Kita nyo naman, itim na itim. Alam nyo na kung bakit. Nagluluksa. Dahil dyan, ililibing ko muna ang aking Boston Celtics. Ha? At syempre, maski nagluluksa ako sa pagkawala ng Boston Celtics sa NBA playoffs, eh naku, buhay na buhay ang aming mga istorya sa inyo pagdating ng sports. Kaya tuto kayo, 2 oras. Kami bahala sa inyo, mga ka-chasers. That's true. There are so many sports stories happening, not only here, but also, of course, abroad. Abak Cordero is also keeping us posted on the latest. Kamusta, Abak? How are you? Magandang araw po sa inyong lahat. Kailan lang, sabi natin, birthday months na. September. Ngayon naman, October na. Talagang ang bilis ng panahon. Madaming padating sa sports. Siyempre, pero hinihintay pa rin natin isa, yung simoy ng hangin ng Pasko. Pero for the meantime, 2 hours to, sit back and relax. Ay naku, parang hindi nga magpapasko, no? Sobrang init, sobrang humid, like as if it's summer all over again. But we are counting down days till Christmas. Kung hindi ako nagkakamali, parang mga 82 days na lang before Christmas. We'll check kung tama ba yung information na yan. Jerry Ramos, what's going on? Alam ni Jerry yan. Yes, Riza, tama. Actually, 83 days. Oh, yeah. Before Mahina, Christmas. mahina si Riza Pero talaga. ito, may iba lang. 30 days, exactly 30 days from now, All Souls Day. All Souls Day. Naisip mo pa yun. And alam naman natin na pinagbawal ng IATF yung pagdalaw natin sa ating mga namayapang mahal sa buhay, no, sa kanilang kinahihimlayan dahil to avoid yung mass gathering at this time of the pandemic. Pero tama si Waylon dito sa ating show, walang patay dahil lahat buhay. Oo, lalong-lalo na yung mga pasabog at balita natin ngayong hapon sa mundo ng palakasan. Riza? That's true. Napakarami nga nating sports balita and also keeping us updated is Zaldi Perez. How are you, Zaldi? I'm fine. Kayo lahat, kumusta kayo lahat dyan? At sabi mo nga, Riza, mainit na mainit. Kasi iba na talaga ang panahon ngayon. Pero dito din sa atin, sa The Chasedown naman, ay talagang mainit din ang ating mga ibibigay na mga balita ngayon sa ating mga ka-chaser. Kaya manatili po nakaantabay, within 2 hours, bibigyan po namin kayo ng nagbabagang mga balita sa palakasan. All right. So again, with that being said, ladies and gentlemen, boys and girls, welcome to this week's edition of the Chasedown. Okay, let's start off with our headlines. Ang ating mga may init na sports headlines. Simulan ko na unang-una, syempre sa pinakamamahal nating pambansang liga, ang PBA. Bannering our headlines are, or rather is, PBA Teams. Nasa Clark na para sa PBA restart. That is set, of course, in a few days from now. Okay. Ako naman, Calvin Abueva, pinayagan makapasok sa bubble ng PBA sa Clark. Pero payagan din kaya makalaro? Pag-usapan natin mamaya. Diyan. Sa akin naman, itong controversial na ito, biglang-bigla, may lumabas itong Sorsogon PNP. Sorsogon Philippine National Police, biglang kinlear ng anumang violation. Itong si Alden Ayo
wala daw na violate na health protocols. Taku ha. May Ito, naku pa. iyawan, palakpakan, LA Lakers. 2 wins away sa kanilang 17th NBA Championship. Sorry, Waylon. Ito naman, speaking of controversy, ito talagang controversial. Kasi ang Philippine ESports, ito, niyanig nga naman ng sexual harassment, controversy. Pag-uusapan natin mamaya yan. Tignan natin, tatalakayin natin. Riza? That's right. And this afternoon, meron din tayong mga makakasamang mga bisita, nakakwentuhan tayo at bibigyan tayo ng update sa kanilang mga, of course, careers. We have from the Phoenix Fuel Masters, their interim head coach now, Coach Topex Robinson will be joining us. He will be coming off straight from the bubble. So bukod syempre sa makakapagkwento siya tungkol sa kanyang koponan na talaga namang laman ng mga balita, pwede rin natin siyang kamustahin kung ano ba ang lagay nila doon. And syempre, makakasama din natin ngayong araw na to, straight from Las Vegas, our champion, WBO World Bantamweight Champion, si John Riel Casimero. And I think he's ready. So if he is, ikaw to please do the honors in introducing our very special guest for today. Paano naging ako? Ako nga. Eto na. Hindi ka nagbabasa. Ang ano ko nito, nasa Las Vegas ngayon to eh. Kaya unahin na natin isa lang dahil madaling araw na halos ngayon doon. We have the WBO, the reigning WBO World Bantamweight Champion. And Tubong Ormoc to, Batang Ormoc, with 30 wins, 4 losses, and 21 knockouts. A 3-time champion in 3 weight divisions. Dating champion to sa light fly, 108, sa fly, 112, and now sa bantam, 118. Nalpasan lang yung super fly sa 115. 3 weight divisions na. Ladies and gentlemen, John Riel Casimero. Yun, Yes, sir. Yan, kumusta? Ayos lang. Wala bang push-ups diyan? Puts up one hand. Sikat na sikat yung 100 push-up mo pagkatapos mong talunin si Mika. Yun. And still. Aba. And still. Ganda. Is still the WBO Bantamweight. Hindi po naagaw yung belt natin. Hindi. Yes. Huwag mong pababayaan yan. Dadagdagan mo pa yan. Dadagdagan ko pa. Kamusta? Next year. Kamusta? Anong balita dyan? Kamusta ka dyan? Ayos lang po, sir. At naghihintay na lang po kami ng flight namin pa uwi ng Pinas. Kaya excited na po ako sa pag-uwi ko. Diretso ba Ormoc? Kung pag walang quarantine sa Manila, diretso na agad. Namimiss ko na yung pamilya, anak ko at sa pamilya, yung mahal ko sa buhay. Oo, matagal ka na dyan. Kailan ka pa dyan? 8 buwan ko na yata dyan, ano? Mag na 9 months na ako dito. Tagal na. 9 months. Kumbaga, makahana ka na dyan. Oo. Hindi mo pa tayo dito. Oy, blood na nga yung buhok mo eh. Gano'n na, nagkulay na yung buko. Diba lang, importante. Pinanalo mo kahit na yung si Inoue, para namang gusto. Hindi ko alam kung takot o tumatakbo o iniiwas sa'yo. Pero balikan mo natin yung laban. Ano bang Kamusta yung, bigyan mo ng yung mga viewers natin sa laban? Kay Mika. Ano po? Ano po, sir? Yung laban mo kay Mika, parang hindi ka naman nahirapan. Inasahan mo ba yun? Oo, hindi ako nag-expect na ganun ko kadali matatapos yun kasi alam natin na magaling yun kasi undefeated din yun eh. Tapos marami na din patulong ng mga boxer kaya parang
Parang naninibago lang yata siya sa mga malalakas. Baka hindi pa napapalaban siguro sa kalibre mo. Kaya isusunod ko na yan si Naoya. Yung monster na tinatawag nila, hindi naman monster. Tortor. yung yung si Inoue, yung Nasa panalo mid ni ako Inoue, sa yung panalo ni Inoue 19 lang. Tapos yung pinatulog ko nung laban namin ni Doki, ano yun, ang record niya 24 wins, 19 knockout. Samantala si Naoya 19 fights lang. Mas magaling, mas mahaba yung panalo ni Doc Maika kumpara kay Naoya. Natulog lang kaya natin lang. yun. Baka sa susunod si Naoya. Baka naman. Baka naman Pero last matutulog question. din. Last question na, ano ba talaga nasa isip mo at nag-push up ka ng isang kamay doon sa gitna na ring pagkatapos ng panalo? Yung sa mga parang masaya din ako na natatalo ko na ganun ganali. Parang hindi nga ako pinawisan eh. Kaya at lalo na sa isip ko na yung mga buzzer ko, kaya ito para sa inyo mga buzzer, yun. Pinapush up ko na isang kamay. Kaya talbog lahat. O sige. O sino ba next question? Jerry. Is Jerry there? Naku, wala yata. Hi, Jerry? Chan. Hello. Hi, Chan. It's Rita Diaz. It's so nice na makausap ka namin and thank you ha. Kasi kahit madaling araw, napaunlakan mo kami. May mga tanong pa yung iba nating ka-chasers. Let's try Zaldi. Sige. Ay, kanina, nabanggit mo na si Naoya, pero si Inoue ba yun? Nabanggit mo rin na kung hindi pumayag ito si Inoue, yung Japanese boxer na sinasabi monster na para sa'yo, hindi naman monster, gusto mo rin makakalaban itong si Guillermo Rigondo. Ayan, at saka itong at saka si Luis Neri. Ba't ba parang pinipilit mo ang mga gusto mo makakalaban ngayon yung mga talagang mga matitibay? Meron ka ba talagang gustong patunayan sa buong mundo? Saka dyan sa mga passion mo kung bakit ito na yung pinipili mong kalaban? Yung mga matitibay talaga? Kasi ito na talaga yung pagkakataon kasi binuhos ko na lahat ng ensayo, training, at nakikita ko naman yung talaga yung improvement ng katawan ko at saka galaw ko. At sa pagbalik ko, anim na kalaban ko, puro napabagsak ko lahat, walang umabot ng round. Kaya napasabi ako sa sarili ko, yun, parang ito na yung pagkakataon na kahit sinong magagaling dyan, lalabanin natin. Kaya yun, napag-isipan ko kung sino man yung gustong lumaban sa akin, kahit magaling o yung pangalan na monster nila. Kaya hindi ko na yun naurungan. Pagkakataon ko na to, kaya hindi ko na to sasayangin. Tama. Oo nga, at saka nabanggit nga rin ni Abak na parang nililisan ka. Paano kung halimbawa ayaw kang labanan ni Inoue? Sino yung talagang ipapalit mo? Kung nakakondisyon ka ng si Inoue yung sasagupain, paano kung ayaw kang labanan? Kung ayaw talaga ni Naoya, si Luis Neri, akyat tayo ng timbang. Kung sakaling mapagbigyan tayo na lalaban sila, yun. Magiging 4 division tayo kung papalarin tayo. Okay. Sa tingin mo ba, kasi mahirap din magkumpiyansa, na kung nasa ibabaw ka ng ring. Pagka nasa ibabaw ka na ba ng ring, katulad nitong si Maika, nawawala na ba yung kumpiyansa mo? Hindi ka nagtitiwala talaga? Kaya nagiging maganda yung performance mo? Pagdating sa ibabaw ng ring, yun na, at pabilisan ng utak na yan, pabilisan ng lakas, patibayan ng diskarte. Kaya yung pag nasa ring na talaga, wala nang ibang iniisip mo. Paano mo pabagsakin, paano mo patutulugin yung kalaban. Kaya wala ka nang maramdaman yan. Yung naramdaman mo lang, pasakitan na, bugbuga na. Sige. Maraming salamat, John Riel.
Okay, si Waylon yata magtatanong din sa'yo. Sige po. Idol, may tanong lang ako. Kamusta ka? Ayos lang po, sir. Idol, ito lang tanong ko. Na-mention mo na 9 months ka na dyan sa US. And syempre, nabanggit mo kanina, mismo na yung family mo, wife and kids. Ano lang bukod sa kanila, ano yung mga na-miss mo na gustong-gusto mo nang gawin dito sa Pilipinas? Na-miss ko yung yung anak ko kasi hindi na kami nagbabanding noon. Gagala, maliligo sa sa dagat. Marami akong nami-miss sa Pinas. Yung mga pagkain na masasarap, lechon. Kare-kare. Diyan ba sa Amerika, hindi mo napapaluto yung mga Pinoy food? Napapaluto dito, may may Pinoy dito. Napapaluto naman ako. Wala lang lechon. Pwede naman Ano lang yung anong tawag ng kalahati na lechon? Ano yun? Half Lechon lechon. kawali. Lechon kawali ba yan? Saan? yung kalahati lang tapos daily. Belly. Belly. John Riel, eto ba, yung I don't know kung nabalitaan mo na rin, yung mga local boxers natin, sa Cebu magkakaroon yung Omega Sports Promotions ng 4-card fight sa October 7. Next week na yan. Kumbaga, babalik na yung pag-uumpisa ng mga local boxers, magkakaroon na uli sila ng trabaho. Ano lang ang komento mo na ang tagal nilang nawalan ng trabaho eh? At ayun, sana po mapagbigyan na yung mga boxer kasi maraming mga boxer sa atin na nagpursige talaga na maglaro. Kaso humihina yung promotion sa atin sa Pilipinas. Kaya sana po yung tulungan natin yung mga kababayan natin na i-promote yung mga boxer na na marami yung mga pangarap sa buhay. Kaya sayang yun kasi yung pagkakataon kasi sa sa boxing kapag mapabayaan mo at baka sila tataba yung katawan nila. Kaya kailangan buwan-buwan lalaban talaga yung mga boxer sa Pinas talaga. General, nabanggit na ng Omega na parang nag-umpisa ka din sa kanila. Sa mga boxers ngayon sa Cebu, may nakikita ka ba na kumbaga susunod sa mga yapak mo, yapak ni Senator Manny Pacquiao or nila Nonito Donaire? Sino sa mga bagito nakikita mo? Marami dyan sa Pilipinas. Sila si Mark Magsayo, si Albert Pagara. Marami dyan. Mga marami susunod talaga sa na magiging world champion. Kaya sana patuloy sila mag-work hard training talaga. At saka ipagdasal sa Panginoon na bigyan sila ng pagkakataon na makalaban lagi. Kasi humina yung promotion sa atin sa Pilipinas dahil sa pandemic. Kaya sana po natin masuportahan yung mga kababayan natin na lalaban. Ito si General, si Yumir Marshall. I'm sure na babasa o napapanood mo din siya. Anong tingin mo sa kanya? Or nakikita mo sa kanya? Yeah, si Rocky Marshall malakas yung niya dito sa sa Amerika kasi malaki siya. May talaga yan na magiging world champion. Kasi kapag nandito siya sa Amerika, grabe ay dito yung boxing talaga at saka nandito yung opportunity talaga dito sa Amerika. Marami kasing fight dito kahit every week may laban dito. Okay, General. Salamat. Congratulations again. Thank you po. Okay, thank you, Waylon. Nandiyan na ba si Jerry? Is Jerry back with us para makapagtanong siya? Naku, wala pa yata. Okay. John Riel, kasi inano mo naman, sinabi mo talaga na miss mo na yung pamilya mo, 'di ba? Yung anak mo, yung loved ones mo, your family. Ano ang unang gagawin mo? So, let's say pagdapag mo sa Philippine Airport, meron kang quarantine, pero pagdating mo ng Ormoc,
anong unang-unang nasa listahan mo ng gagawin? Bukod sa syempre siguro dadaan or nagpabili ka na ng lechon doon, nag-aantay na. Ano, gusto ko lang mayakap yung anak ko. Yun, at saka marami akong namimiss sa Pilipinas. Kaya, saka mga kaibigan. Yung pasalubog ba ng anak mo na ikahon mo na? Oo, nandito na eh. Nandito na. Ano ba pasalubong mo, John Riel? Papakita sa akin yung mga pasalubong. Ay, Mga wow! Wow! Pasalubong ako, ayan. Ayan. Oh, that's nice. Saka ano, Lalaki ba, babae anak mo? babae. Lalaki o babae? Babae. Ayan, Okay. Hilig siya sa unicorn? Si Rainbow Dash yan. Rainbow Dash. yung budo. Marami ako pasalubong sa anak ko. Kaya namimiss ko na yun. At saka yung isang anak ko, hindi ko pa nakikita. Sinilang yun na hindi ko pa nakikita. Aba, Meron ka pala, ha? Oo. swerte pala yung anak mo na yan, ah. Ang dami kong naano kasi nung nag-birthday ako, dito ako nag-birthday sa Amerika, kaya nakakainis talaga yung marami talagang mga pagsubok na kailangan tanggalin. Balik na si Jerry. Okay. John, kasi matagal-tagal ka rin nandyan sa Amerika, no? Inabot na ng 9 months. And I don't think nasa plano yon. Pero ano yung mga nakita mong ibang ginagawa dyan ng mga Amerikano when it comes to boxing? Nabanggit mo yung promotion, kakaiba, talagang napakarami nilang fights. Ano yung mga nakita mong difference na meron sila na wala tayo, na perhaps pwede nating gayahin para mag-improve tayo? Dito kasi iba dito eh. Kapag yung sa casino kasi dito yung pag maghahanap sila ng boxer talaga para may maano sa televise, may mapapakita sila, may ibibigay na palabas at saka lalo na sa casino. Iba dito yung sugal, yung parang manok yung boxing dito sa Amerika. Kailangan nila magpakita. Ang ibig sabihin mo ba, sir, parang kumbaga mas agresibo sila na magkaroon ng fights, 'di ba? Talagang sinisikap nila na talagang almost every week kung kaya. Pero magandang bagay 'yon para sa mga boxers na katulad ninyo kasi laging kayong may laban, laging may trabaho, tama? Yeah, kailangan lahat ng boxer nakahanda kasi pag isasalang ka na, yun, ipapalabas agad yan sa TV dito. Kaya kahit may lalaban ka, magkakapira ka pa rin kasi may ka sa TV, may percent ka. Kaya maganda talaga. Ito gusto namin makalaban eh. Pwede rin to sa sa lightweight eh. Jerry Ramos, ano sa tingin mo? Kayang-kaya? Tayo dyan. Batay din. Tumahan nga ako ng notebook ni John Riel, kaya nawala ako sa screen. Anyway, John. Ng chicks pa Wala ko yata. pare, in-uppercut ka eh. Wala ko in-uppercut ka. John Riel, pwede bang matanong kung magkano ang kinita mo dyan sa huling laban mo kung di pa naitanong? Ayun, malaki, pero secret na lang. Secret. So, ano ba, may nasabi na pa sa iyo ang iyong promotions, yung MP promotions, kung sa Amerika ba uli yung susunod mong laban or pwede kang magdepensa dito sa Pilipinas? Dito, baka si Naoya, baka July or February laban. Dito. Sa US. Pero kung halimbawa lang naman, pumayag si Inoue na labanan ka, pero sabihin niya sa Japan ang laban, papayag ka ba? Pwede, kahit nga sa bahay nila, sabi ko nga sa kanya, lalaban ako kahit sa bahay mo. Kahit papalitan yung lituri. Kahit papalitan yung lituri niya. Lalabanan ko siya. Okay si John Riel. John,
John Ang tagal, Riel, balikan lang natin ng konti kasi ang daming na-inspire ng mga kababayan natin. Kasi syempre, sa dami na rin ng panalo mo, deserving na deserving naman, unti-unti mo nang iahon yung pamilya mo sa 'di ba, sa kanilang pamumuhay. Balikan natin yung unang panalo mo. Naalala mo pa nung binigay na yung tseke, yung bayad, anong una mong binili? yung nung ano ba, yung pagbangon ko? Yung unang-una. Ay, yung unang salang ko sa boxing or Oo, unang pagbangon? unang mong salang sa boxing. So, binigyan ka ng bayad. Ah, Tapos, kasi nanalo ka. Naalala mo pa yun? tagal na nun. 2000, 2000 ano pa? At, Tagal na nun. Hindi ko na maalala. okay. Hindi mo na John maalala Riel. kung anong una mong binili nung nagkaroon ka Ano ba ng una kong binili doon? Ay, yung una kong binili, bahay. Wow! Yun. Bahay yung inuna ko. Binigyan ko sila ng bahay. Yung mama ko, papa ko. At saka, paano yun eh? First, bahay. Mabait na bata. Tapos, binigyan ko ng business yung papa ko, yung motor, tricycle, nagda-drive siya. Tapos, pangalawa na yun, sasakyan na lahat. Bakit parang puro para sa iba? Para sa sarili mo, wala ka naman yatang nabili. Last, yung lumaban ako kay Sulani Titi, yun, sa akin na yun. Bumili ako ng regalo sa sarili ko, yung sasakyan. Bumili ako, yun. Last na yung sa akin. Well deserved. Jan- Tama, mo ganyan talagang mga karamihan sa mga Pilipino nating boxers. Inuuna muna nila yung pamilya nila na matulungan, na may lagay sa ayos, tapos tsaka na sila. Okay, John, John Riel. Maliit lang kasi yun eh. Maliit lang kasi yun na pira. Isa, may Kaya tanong ako, sa kanila ko binigay. Yun, pag malaki na, sa akin na lang. tinansya mo pala ha. Alam mo ang gagawin. John Riel. John Riel, may tanong nga ako sa'yo. Yes, sir. Bakit ba parang mainit ka diyan kay Naoya Inoue? Kasi pumunta ako dito sa Las Vegas para sa laban niya, para sa laban namin dalawa. Nagagalit ako kasi nagiging 8 months na ako dito. Parang natitenga ako dito, parang kulungan to dito, yung parang nasa isip ko, nasa kulungan kami kasi ensayo kami, tapos ensayo, balik sa bahay, tulog. Pag bukas, ensayo na naman. Para akong nasisira na yung utak ko dito sa kakahintay sa kanya. Ganun. Nung tapos nung na pag sa laban, iba yung kinalaban niya. Talaga ako, na-distress ako sa kanya. Gusto ko na sapakin. Di maganda motivation niya. Pag natuloy kayo ni Naoya, di palagay mo, mga pang ilang round lang tatagal sa'yo yan. Dahil sa mainit na mainit ka eh. Kaya nga yung kalaban ko na si Doc Maika, yun ang tritripan ko. Kaya yun, patulog ng maaga. Nakakainis talaga. Nakakainis hanggang ngayon, nakakainis rin isipin na iba yung kinalaban niya. Na pumunta ako dito para sa laban namin dalawa. Takot nga yata sa'yo eh. Darating din yun. Abangan lang natin. Ang mainam, magpa-kondisyon ka pa at talagang stay healthy para anytime na sabihin niya na ready na siya, ready ka lalo, di ba? Yeah. Kaya nga, sabi ko ng promoter ko na si Mr. Sean Gibbon, nung umatras si Naoya, sabi ko, uuwi ako. Sabi niya, no, hindi daw ako uuwi kasi kapag uuwi ko, may iwanan ako ni Naoya yung sa ensayo kasi alam daw niya, pag nandyan ako sa Pilipinas, tapos maraming quarantine, tapos may matatambay ako, yung lakas ko parang hindi daw kaya hindi rin ako umuwi, yun. Tsaka pag uwi mo pa, magle-leksyon ka pa, ibang pag nasobrahan ka sa leksyon, tataas yung cholesterol mo. Kaya nga, yun nga yung laging tinatakutan nila kasi ako,
Ang bilis ko tumaba eh, pag nasa Pinas ako. Marami kasing masarap na pagkain. Okay. John, Naalala. alam namin, ano na kasi, late na dyan, magpapahinga ka na. Meron ka bang mga magiging mensahe na lang sa ating mga kababayan, sa pamilya mo rin, lalo-lalo na sa anak mo? At ayun po, nagpapasalamat po ako sa Panginoon na binigyan ako ng panalo at nadipinsahan ko yung belt. At nagpapasalamat ako sa lahat ng sumusuporta sa akin at lalo na sa mga fans ko. Nagpapasalamat ako. At ayun, papasalamat din ako sa sponsor ko. Okay lang po ba? Oo naman. Ayun. At salamat po sa Tribal and One Athletic, Hayabusa, Pound for Pound Academy, and Wow Philippines, Nobat, and Knucklehead, and also Senator Manny Pacquiao, and MP Promotion, Al Himon, Boss Willie King, Mr. Sean Gibbon, and also to my team, Cuadro Alas, Jason Casimero, Burns Adam, Stephen Lonas, Brendan Gibbon, Memo Hernandez, and also Mark Lontayaw. Shout out na rin po sa pamilya ko, Casimero family, Reponte family, Pedra family. At shout out kay Kuya Nick Banayo from Cavite. And also sa Mayor sa amin sa Ormoc, shout out. Thank you sa lahat ng suporta, Mayor Richard Gomez and Ma'am Lucy Torres. And Mayor sa Merida, Lando Villasencio. Thank you sa suporta. At Laskag Boys, San Antonio. Daghang kayong salamat sa inyong tanan diha sa Ormoc. Hinaot ko nga magkita-kita ta diha sa Ormoc, iniguli na ako. Maraming salamat sa inyong suporta. God bless po. Thank you. Wait lang, Nick, At wait sa, lang pahabol. at sa The Chasedown. Ha? Sa inyo po, salamat po sa inyo. Ayun, nakakuha rin. Janelle, Wait lang. may nagpapatanong lang. Po. Si sa Abante, pinapatanong lang kung na-mention mo yung si Mayor Richard Gomez. Sumagi ba sa isip mo, tanong ni Virgie Romano, kung may balak kang pumasok sa politika din ba? Hindi po. Wala po akong alam sa politika. Business lang, business. Yan. Ba, ikaw din ha? Malay mo, future. Wala ko alam. Boxing Tatakbo ako ng muna. presidente. Naalala ko yan si Pamilya. Naalala ko yan si John Riel. Ang sarap kumain niya ng kare-kare. Kumain tayo sa Max. Kari-kari. Sarap. Namimiss ko na kari-kari. Kaya tabak yung yung press con, galing siya ng kwan. Yung isang laban niya. Tayo yata magkakasama sa Max noon. Okay. All right, thank you so much, John Riel Casimero, our WBO World Bantamweight Champion. Mabuhay ka, sir. Magkita-kita Salamat tayo po. dito sa Pilipinas. Dagang salamat. Ingat sa pag-uwi. Thank you. Thank you. Good night. All right, that was our very own champion, si Casimero, na talaga namang napakasarap kausap, ano? I didn't know he was that casual. Pero sana yung hinihiling din niya na makalaban na niya. Ito nga boxer from Japan, tama ba yon? O si Naoya Inoue. Parang Right. tinatawag ni Bob Arum. Sa no, sa isang atleta din, isa yun sa personal dreams niya. It would also give him satisfaction para mag-gauge din siguro niya ang kanyang kakayanan, kaya ginugusto talaga niya makalaban niya. So let's wish him the best. But nevertheless, congratulations and thank you for giving us another reason to smile and to be proud of. Maraming salamat sa ating bisita. Okay, balik tayo sa ating usapan. Kasi kanina na nabanggit na natin ng konti, pinasadahan natin ng konti. Ito nga ang PBA na it's been all over the news that the teams are already in Clark. Even the PBA contingent is already in Clark. Jerry, lead us into this topic. Ang PBA bubble is already, it's starting. Yes, the ball has started to roll, Riz. Dahil Mhm. yung mga lahat ng 12 teams inside the Clark bubble ay nagsimula na ng kanilang mga scrimmages. Yan ay matapos
magnegatibo ang lahat ng mga players, lahat ng mga coaches at personnel sa isinagawang swab testing sa kanila bago sila pumasok dyan sa Quest Hotel. And 2 batches kasi yan Riz, yung mga pumunta ng Clark. Siyempre, naunang dumating dyan yung Magnolia, Terra Firma, TNT, Phoenix at Meralco. And then the rest, yung 7 teams led by defending champion San Miguel, kinabukasan na yan, Tuesday dumating. Naturally, yung 5 teams ang unang nag-swab test and siyempre sila ang unang nakakuha ng resulta at para mabigyan daan dun sa pagsisimula ng scrimmages nila. Samantalang yung ibang 7 teams, nakuha na rin naman nila yung resulta ng test nila last Thursday, pero isa-isa lang muna ang mga teams, no? Yung 5 muna ang nauna. Yung 7 teams, nag-jogging na dyan sa loob ng facilities ng Quest Hotel. Yung iba, naglakad-lakad. Yung iba naman, nag-try dun sa gym nila. May gym sila dyan eh. And yung iba naman, masyal-masyal lang. Tiningnan yung mga facilities dyan. May golf course dyan, yung Mimosa. Tapos may swimming pool din dyan. Yung iba naglaro na ng bilyar. And by Friday, yun na, lahat na ng teams nakapag-ensayo na, nakapag-scrimmage na dyan sa Angeles University Foundation. Okay, Wiz? Any... Okay. Zaldi, your thoughts? Well, isang yung nangyari na yan ay magandang pangyayari dahil kahit na paano nakita na natin na talagang matutuloy na itong PBA na pinakaabangan naman ng lahat, lalo na yung in particular yung PBA fans. At talagang matagal nang hinihintay yan dahil sa mga nangyayari parang dati parang walang pag-asa dahil hindi natin maintindihan kung ano ang nangyayari dito dahil dito sa pandemic na ito. Pero ngayon definitely ay meron na talagang konklusyon at ilang araw na lamang ay mapapanood na natin sila na naglalaro. At yan ay isang magandang pangitain dahil kahit na paano naka-adjust din kaagad itong ating mga kasamahan at itong mga PBA players. At sana magpatuloy ito na silang lahat ay mag-negative sa testing dahil nga yung sabi ng IATF kung sakaling magkaroon ng positive ay malamang hindi na naman ituloy itong PBA. Oh, okay. All right. Well, I'm not sure. Jerry, can you confirm that? Did the IATF actually said na just if ever may isa, the whole bubble will burst? I think ang pagkaka-explain ni Commissioner Willie Marshall dyan, i-isolate kung sino man yung nag-positive, no? I-isolate muna, may mga quarantine facilities dyan sa labas ng Clark within the Clark mismo, no? Right. Within the Clark. And then, there. yes, and then it-trace kung sino yung mga nakasalamuha niya, and then kailangan din silang i-undergo ng swab test. But other than that, I think tuloy-tuloy naman yan Itutuloy-tuloy yan. Okay, and let's pray na yun ganun nga yung mangyari, ano? Kumbaga, wala tayong mga maging positive cases. Katulad na lang somehow, di ba, sa NBA, na-execute naman nila ng maganda. I'm also looking into a lot of photos and videos on social media. The players are finding ways to cope up with being homesick already, although it's only been a few days. Waylan, nabalitaan mo ba yung tindahan ni kumparing Bo? Yes, Riza. Actually, kausap natin si Bo mismo as well as yung roommate niya o yung co-owner niya ng kanilang sari-sari store, si Ryan Aranya. Actually, sabi ni Bo, yung post nila na yon is katuwaan lang. Pero nagulat sila na after nilang i-post yon, nandiyan na si Calvin Abueva at si Vic Manuel. Tinatanong kung magkano yung ketchup. Tapos si James Yap. Si James Yap, bumili ng naghahanap ng sabon pero kinukuha conditioner yata o Downy.
Yan. Bumibili si James Yap dyan eh. Tapos, ang maganda kay James Yap galante kasi 1,000 pera, keep the change. Ang ano naman ni Ryan, sabi niya sa atin nung nakausap natin siya, ano yan, na hindi nila plinano ni Bo. Ang naging ano lang sanay sila sa isa't isa kasi nag-out of town naman yung mga yan eh. So alam niya kung ano dadalhin ni Bo. So nagdala siya kung ano yung ito dala ni Bo, ito dadalhin ko. So merong rice cooker si Aranya, si Bo yata nagdala naman ng lutuan na pwedeng mantika. At ito nakakatawa sa kanilang dalawa, pareha silang may portable washing machine. Sabi ko nga sa kanila magbukas na rin sila ng laundry shop. kaya ang sabi ko, paano yan Ryan? Baka maubos yung paninda nyo. Actually, para sa kanilang dalawa lang yan. Pero kung merong gustong bumili, open naman. Kung mauubos, meron by next, in 2 weeks, sabi ni Ryan, may padating silang second batch. At isa sa kasama sa second batch na paninda na yan, ice maker. Bakit kanyo mga ka-chasers? Kasi mahal daw ang yelo. Mahal daw ang gilo sa loob ng bubble. Kaya kung talagang lalago ba yung sari-sari store yung dalawa. And Jerry, na-mention mo kanina yung amenities, yung pwedeng gawin ng players. Yung golf course, Monday lang ang open sa Mimosa. And by now, I think may mga 6 na players and coaches ang may mga dalang gamit. Coach Nash Racela, Blackwater, Kiefer Ravena, alam natin golfer yan, NLEX. Assistant coach ng NLEX, si Jojo Lastimosa. So ilan niya sa mga yan. George Gallen din, lalaro. I think Monday, open sa kanila. Kanila yung golf course dahil walang ibang pwedeng gumamit. Naku, lagot kayo kay Coach George. Matindi-tindi yun. Ibang level si Coach George Gallen. Yes. All right. Now, definitely the bubble is something that is very interesting and we're all praying na maging maganda nga yung execution nito para talagang magtuloy-tuloy na itong liga na to. Mamaya babalikan natin itong topic na to because anyway, we have a guest that will tell us more about what's going on. Not only on his team in particular, but also with the PBA bubble. But now, we're going to jump to another sport, another topic. Let's talk NFL. There's also a lot of news coming from abroad. Waylon will direct us in this topic. Yes, Riza, actually, mga few weeks ago, nag-open na yung NFL. Ang system nila, format nila, unlike sa NBA na nagkaroon sila ng bubble sa Orlando, itong NFL, format nila is the same, home and away. Ang problema, if your format is home and away, merong kumbaga nandun yung risk na magkaroon ng hawaan. Kasi kumbaga magta-travel ka with the coronavirus, nandun yung hawaan Ito, kailan lang yung games ng Tennessee Titans and the Pittsburgh Steelers na-postpone dahil 10 members ng Titans nag-positive sa COVID-19. So, 4 na players dyan and 6 dyan team personnel. Ang makakalaban nila last week na Minnesota Vikings, nagsara din ng facilities dahil sa possible exposure nung kanilang opponent. Eto, dahil nga walang bubble ang NFL, hindi naman sila naglalagay ng fans. No pass, walang nakakanood, push buttons ang whistle, kakaiba yun electronic. Walang mascot, walang cheerleaders. Alam naman natin ng NFL, grabe. Napakaingay niyan kapag meron na yung normal game. Tapos yung ginagawa minsan ng mga players, jersey swap, bawal din, pinagbawal nila yon. Pati yung sideline reporters, hindi rin will need binoculars. Biro mo, Riza, mga ka-chasers. Magko-cover ka ng game, hindi malapitan, gagamit ka sa malayo, binoculars. Ito, the NFL has most players and employees compared to other American sports with 55 players and 15 assistant coaches. Ganun kadami. Kumbaga kung isang team ka, almost 70 yung miyembro ng isang koponan. Yan Riza. Ang ko lang diyan, I think yung thoughts ko lang diyan. Yun kasing yung American football, yung liga nila home and away Magta-travel sila either by a bus or eroplano. Unlike sa NBA na
talagang napaka-safe nila dun sa bubble. Yung football, nandun talaga yung possibility na baka magkaroon ka ng contact sa ibang tao. So mahahawa, malaki yung possibility diyan. Right. And if I'm not mistaken, there also is different, kumbaga, rules and regulations and laws from one state different from another. So it's also causing, of course, a lot of problems, I guess, not only on yung pinaka main problem, yung risk of contamination, pero logistics, napakahirap niyan. Abak, did you, I mean, was this something that perhaps NFL could have seen from the very beginning? Well, from the start, siguro, they should have realized that the bubble is the safest way to conduct a tournament, especially in this magnitude. Imagine one team with 50 or 70 members, ano, masyadong malaki. For it not to have a bubble, yung exposure, yung risk masyadong malaki. And mahirap talaga. No one is safe from the virus. Even the president of the United States, supposed to be the most powerful person in the planet. Ngayon, may COVID. What more sa NFL na sa isang team pa lang, 70 na kayo magkakasama. Traveling, training, practicing, playing without the bubble. Talagang risky. Good point. But let's all hope and pray that the NFL would sort things out, di ba? And ma-contain nila itong mga infections na nagkaroon nga sa kanilang community. Okay, so we're going to thank you, Waylon, for leading us with the NFL topic. We're going to another topic now. In this one, balik tayo dito sa Pilipinas. We recently saw on the news that PNP Sorsogon, together with their government officials, has given a statement at kumbaga nagbigay na rin ng hatol as to Coach Alden Ayos issue ng pagkukondak nga dun sa may Sorsogon ng isang bubble. Zaldi, give us the latest on it. Yes, oo nga. At alam po ninyo, ito kung naglabas, galing yung certification daw, certification, not the result of the investigation from Governor Chis Escudero at saka doon sa Sorsogon Philippine National Police. Ngayon, I think palagang ito parang too late the hero na itong inilabas na ito dahil sa nagkaroon na ng parusa naglabasan na ng naglabas na ng sanction dito kay Coach Alden Ayo, yung mas nakatataas sa kanila. Ngayon, anong ibig sabihin nito? At biglang-bigla naglabas sila ng ganitong certification. Ay sa tingin ko, ito ay parang wala ring magiging epekto na kung kamoy iisipin natin na malilift itong suspension na ito sapagkat mas mataas yung mga nag-ano sa kanila nag-decide at saka yung nag-imbestiga. Unang-una, involved dito yung Department of Education, yung IATF at saka mismo ang UAAP. Ngayon, anong layunin nila? Siyempre maraming nagulat dito sa ginawa nila na ito na binibigyan din nila na wala naman daw na violate na pagdating daw doon sa basketball activities, hindi naman daw nag-training, kundi farm work daw ang ginawa nito mga player doon sa Bicol in exchange daw na nabigyan sila ng allowance, free meals at lodging. Nangangahulugan ba ito na yung mga nag-imbestiga ay sinungaling? Yun ang aking tanong din dito sa sarili ko kasi sapagkat sa aking paningin, sa mga darating na araw ay magkakaroon ng reaction yung Department of Education at saka itong IATF dito sa inilabas na ito ni na Governor Chis Escudero at saka ng Philippine National Police Philippine National Police Sorsogon. Para sa akin siguro ang ginawa na lamang sana nila ay nanahimik na lamang at pinabayaan na lamang na ito namang ginawa suspension kay Coach Alden Ayo ay indefinite na sinasabi. Ang indefinite, hindi natin masasabi, baka mamaya next month pwede na lang i-lift. Pwedeng i-lift. Yan ang yung sinasabing yung dating ng indefinite suspension, nakatulad din yung ginawa doon kay Calvin Abueva. Kasi hindi naman talagang merong kung ilang taon, dapat ganun hindi Pagka sinabi mong indefinite, pwedeng sa makalawa o pwedeng sa susunod na linggo ay i-lift na nila itong suspension na ito kay Coach Alden Ayo. Pero dito sa ginawa ng PNP Sorsogon at naglabas pa sila nung ganun ay parang nahahamon
yung tinatawag na ano, yung nahahamon nila yung ano ng IATF, yung naging desisyon tungkol dito kay Coach Alden Ayo. Yun lang, Riz. Okay. Just a quick reaction, gentlemen. Help me on this. It's factual that the UAAP has already given their sanction on Coach Alden Ayo, which is an indefinite suspension, correct? Yes, Tama. indefinite. Yung katulad ng sinasabi ko. Right. Indefinite, But hindi I guess pwedeng ilip yan sa makalawa. right, the investigation perhaps from the PNP, in the government of Sorsogon, is it more of an indication as to kung meron siyang magiging criminal liabilities after this, civil and criminal liabilities? Is that what it's supposed to be leading to? Sa tingin ko wala naman. Wala naman. Kaya lang parang may slight mo yung ano eh, yung mga nauna nag-imbestiga at saka yung nagbigay ng parusa kay Alden Ayo. Yun lang ang sa tingin ko. Kasi may slight mo sila eh. Dahil anong ibig nyo sabihin? Nilabas namin to, sinuspindi namin siya, and then afterwards, after a few weeks, naglabas kayo ng ganyang statement. Hindi ba? Eh, samantalang mas sila yung authority, ika nga, yung Department of Education, yung UAAP Board, at saka yung IATF. Okay, Yung so tatlong it's yan yung nag-imbestiga. still is a developing story that will be staying close to para mabigyan namin kayo ng update in the next coming days and perhaps next week. Tignan natin kung ano pang mga mangyayari dito sa issue na to. But thank you so much, Zaldi, for giving us the update on Coach Alden Ayo. And of course, ito nga nagiging issue with the bubble now is nakita natin na nai-involve na rin yung local government ng Sorsogon, the province of Sorsogon, and also the PNP. Okay, we'll be taking a very quick break. When we come back, meron pa tayong isa pang bisita at marami pa tayong pagkakwentuhan tulad na lang ng NBA kwentuhan na talagang magiging masaya. Kaya wag po kayong aalis, magbabalik po ang The Chasedown! Chasedown!
Alright, welcome back to the Chasedown. We would like to say good afternoon sa ating mga ka-chasers na nanonood sa atin via PBA Rush. Also, those that are watching us via the live stream. Hello sa inyo. Thank you for always joining us and being with us every Saturday. Sana nag-enjoy sila sa ating Sports Kwentuhan. Nakausap natin ang ating kampiyon kanina, si John Riel Casimero. And then maya-maya lang, magkakaroon pa tayo ng isa pang bisita para bigyan naman tayo ng update sa mundo naman ng PBA. And again, we would like to invite everyone. Pwede rin kayong mag-chat sa amin dyan sa comment section, lalong-lalo na sa mga nakatutok sa streaming natin sa Facebook. Bukod sa pwede namin kayong mabate, pwede rin kayong sumali sa kwentuhan at usapan. Okay, may mga babatiin ba kayo, mga ka-chasers? Simulan natin kay Waylon. May babatiin ka ba? Ito, madami, Risa. Happy birthday lang. Go. Mabilis. Coach Ariel Vanguardia. Tita Mosi Ravenna, happy birthday. Geraldos Baser Amer. Sister-in-law ko, si Erica Palabay. Dating ko siya lamay nila, Ali Atienza. Dating taga Manila Bulletin, Kasia Concebido. From PCU, Precious De Silva. From PCU din, Eloisa Bautista. Kay Tatay, kay Itay, John Clemente Rillo, Father Vanessa Rillo, si Itay. Eto ba? Raymond de la Cruz, happy birthday. Classmate ko dati sa Mapua, Harley Del Mundo. At Tito JB Galvez, happy birthday. Syempre, Rudy Asuncion. And pinsan ko, Chasti Panlilio Pierce sa US. Happy birthday. Yon! Zaldi, yours! Okay, ako babatiin ko yung asawa ng aking pinsang buo na si Christy. Ang pangalan niya si Pajing. Happy birthday kahapon. At isa pang kamag-anak ko din, lahat sila sa Morong Bataan, si Andring Loyola. Yan. Although matagal-tagal na rin siya nakapag-birthday. And of course, yung mga iba pa mga kamag-anak ko dyan sa Morong Bataan na alam mo, sunod-sunod yung mga birthday nila eh. Kaya lang, hindi ko eksaktong alam kung kailan. Pero anyway, binabati ko kayong lahat. Kayo mga kamag-anak ko dyan sa Morong Bataan. Happy birthday. Aba! Bakante mailbox. Bakante. Mamaya, may mga babatiin si Abak. Jerry, do you have anybody you want to greet? Yes, belated birthday. Happy birthday kay Christina Maralit ng Tribune. Kasamahan natin sa panulat dati yan. Ganyan din yung kaklase ko in college, my best buddy, si Judith Obias Staples. Happy birthday. Kay Julian Lapid, Ramil Salceda, Gab Pereras, sino pa yung ibang suki natin dyan? Kumusta kayo lahat dyan? Thank you, Riz. Alright. Uy, kasamahan din natin sa broadcast, Chuck Araneta is also celebrating his birthday today. Oy, Happy talaga? birthday. Happy birthday, Chuck. Oy, happy birthday, Chuck! Oo, Chuck. ayan. Nako, exciting dahil bukod sa napakarami nagbe-birthdays, ang dami rin kaganapan na nababalitaan nga natin, of course, regarding the PBA. We are very delighted that the bubble is already in progress. Meron lang mga syempreng ilang protocols na talagang kailangang sundin para ma-ensure ang safety ng lahat. And we are so fortunate this afternoon that we are going to be able to talk to a coach who's actually inside the bubble to give us the latest, not only on his team, but also na rin sa mga nangyayari doon. Let's bring in our guest for today. Pakilala mo na, Zaldi, ang ating bisita ngayong araw na to. Okay, syempre, ito ating magiging guest na ito. First time ito dito sa The Chasedown. Interim head coach ng Phoenix Super LPG Fuel Masters. Head coach din siya ng Lyceum Pirates. Two-time PBA champion. 2006 PBA All Defensive Team. And of course, well, let us welcome Topex Robinson. Hi, how are you, Topex? You know. Yes, magandang hapon po, Sir Ma'am Riza, Sir Jerry, Sir Abba, Sir Waylon, and Sir Saldi. Magandang hapon po sa inyo lahat. Yan. Ito noon, Topex. Magandang hapon po. Coach. Okay. Topex, kumusta naman ang team? Sa loob ng PBA bubble. Nagkaroon ba ng problema? Well, so far okay naman po. We're on the third day of practice already. So
kahit papaano slowly but surely adjusting. We haven't played for a while, so ngayon pa lang talaga po nagkakaroon ng scrimmages. So lahat naman nag-a-adjust, but we're having fun because again nakabalik na kami unti-unti sa paglalaro ng basketball. Buo ba yung 25 member nyo? Buo. So far po may mga pahabol pa kami. May mga susunod pa po. I think they're gonna come in tomorrow. And hopefully by next week kompleto na po lahat. Okay. Thank you, Topex. Thank you, Sir Saldi. Jerry. Yes, Coach. Good afternoon. Coach, nabanggit mo may susunod pa. Yes. May susunod pa. Pwede ba malaman namin kung sino yan? Actually, mga staff, may mga staff na lang din, but the players naman mostly are complete na. So, Leading. so, medyo kompleto na lang konti. Konting-konti na lang, Sir Jerry. Alam na ako ano susunod. Alam na. Siyempre, banggitin na natin kung sino yung onting-onti na lang na yun. Siyempre, si Calvin Abueva, alam natin yun. Alam natin yun, Coach. No? And ang kagandahan, kahapon, ang Games and Amusement Board nag-agree na to reinstate his playing license. No? May mga requirements lang na kailangan pa siyang ayusin. But ang tanong ko, Coach, I believe you had a meeting with Commissioner Willie Marshall last Tuesday afternoon along with Calvin bago kayo nagpunta dyan sa bubble. Are you in a liberty ba to discuss to us kung ano man yung napag-usapan doon? Yeah. Basically, it's Sir Jerry. It's just allowing Calvin to be practicing with Phoenix here in the bubble. So we're clear about it. And sabi nga ni Commissioner, sabi niya malaking malaking bagay kasi nga makakasama na namin siya. We haven't had him for a while. It's I think almost a year now. So para sa amin, Sir Jerry, with regards to Phoenix, that's already a big win for us kasi nga yun yung matagal naming hinihingi. But now na pinayagan siyang mag-practice, sabi namin sobrang laking na sa amin yun. Sobrang laking blessing na sa amin yun. Okay, one more, Coach. What's the impact ba ni Calvin Abueva sa team mo ngayon? Sobrang laki. Kasi, again, what you see sa kanya kapag naglalaro siya, ganun din po siya sa practice. So that means he's all over the place. He challenges everybody. He brings that energy to the team. So, yun yung bagay that we missed when we didn't have Calvin. So yung mga intangibles na ginagawa niya para sa amin. So we're happy now that nandito siya. So that's really a big blessing for us. Thank you, Coach. Thank you, Sir Coach, Jerry. Riza po, take us back to that moment. Kasi prior to practicing, you said about 3 days ago, yung una niyo pong naging ensayo, tama po ba? Mm-hmm. 3 days ago, prior to that, months kayong nagkikita-kita lang via Zoom, di ba? Kamustahan, workout via Zoom. When you finally stepped into the playing court, eto na magpa-practice na kayo, and then you even had Calvin in the playing court. Take us to that moment. How did that feel? Wow, it's really sobrang, it's a surreal feeling because, again, just like what you said, even we were allowed that small group practices, syempre hindi pa rin kami nagkikita-kita ng buong team. So that first day of practice was so exciting na sa sobrang excitement namin, hindi kami inabot na 1 oras kasi tumirik lahat ng players. But the fact that we were together sa court is really something for us, so magical. And yun, sobrang na-enjoy namin yung time, all of us, not just the players but also the coaches. So eto na, parang nagkaroon na ng kumbaga eto na yung reality na talagang malapit na kumbaga totoo na yung pinaplano for a few months ago. Ngayon nagkatotoo na. So konting-konti na lang talaga, and then we are so excited nga na finally makabalik na kami dito sa paglalaro ng basketball.
Coach, alam naman natin, of course, players, coaches, you guys are human, di ba? And tayo sa PBA, we play all year round. So, minsan, may mga moments talaga na pagod na yung katawan mo. And sometimes, practice could become a chore. Di ba? Parang practice, nakakapagod. Pero ngayon, I'm hearing from players, they're saying, we're never gonna take another practice for granted again. Yeah, I think it's after that experience na at any given time, yung isang bagay na sobrang importante sa'yo, bukod sa ito yung source of income mo, but it's something that you really, yung katuparan ng pangarap ng lahat to eh. Being in the PBA is some childhood dream. Tapos biglang, all of a sudden, inalis sa'yo. So parang there's so many realizations na nangyari for the past 6 months or 7 that nawala to na hindi mo alam kung kailan mababalik. So nung nabigyan ng pagkakataon uli, na-realize mo kung gaano ka swerte or you're so blessed na nandito ka ngayon. So yung sacrifices mo being away from your family, kumbaga alam mo yung kapalit because eto na, nabalik na uli yung isang bagay na napaka-importante sa'yo. So now you get to you get to appreciate yung mga dating mga bagay na binabaliwala mo, na umaangal ka, sobrang tagal ng practice, mainit yung court, madulas yung floor, hindi masarap yung pagkain. Alam mo yung mga ganong bagay na usually kino-complain ng isang player. But now they get to appreciate that, yung mga maliliit na bagay. Right. Waylon. Thank you, Coach. Thank you. Coach, good afternoon. Good afternoon, Sir Waylon. Coach, eto, balik PBA na nga, no? Sa tingin mo lang, Coach, doon sa 11 teams sa mga kalaban mo, sino tingin mo yung mga contenders doon? Wow. There's so many factors to consider kasi, Sir Waylon eh. Like, syempre yung preparation, because lahat kami right now we're given at least, I think, 10 days of preparation. So you cannot really tell kung sino yung may advantage at this time. It's all gonna depend siguro kung paano mo magagamit yung 10 araw or mahigit, most likely mga less than 2 weeks na binigay sa yung preparation. But obviously the teams that have been together for a while na may sistema na establish, I think those teams will have the advantage. Sino ba yung mga yon? Yung San Miguel, yung Ginebra, and almost all the teams. I think the only teams that are new with the system is us, Phoenix, and I think kay Coach Nash with Blackwater. But yun, I think the rest of the teams are already established whatever system that they've run. So sa kanila palang recap na lang. Sa amin kasi, especially sa amin with Phoenix, talagang lahat simula pa lang. So yun yung nakikita namin na might be our advantage or might be our disadvantage coming into this bubble series. Mm-hmm. Pero Coach, ito na talaga yung totoo kong tanong. De, Coach, of course, yun tungkol kay Coach Louie Alas. Nagkaroon ba kayo ng chance na makapag-usap after nung mangyari na yon? And meron ba siyang nai-advise sa'yo kung sakali man na nakapag-usap na kayo? Well, all throughout the process of what happened, we were in constant communication, Coach, being his associate head coach. So I know what's happening, and I'm well aware of all those things. And yes, we were able to talk prior and after what happened. So again, I'm just picking up from where Coach Louie started. This team was his. Kumbaga, ito yung project niya. I mean, everybody here was part of his plan as the head coach of Phoenix. So, kung ano man yung nandito ngayon, it's all about ito kay Coach Louie tong ano na to. Even everything, wala ditong bago. It's all Coach Louie. So, again, it's a challenge obviously for me stepping in from what he started. And I think the way for me to honor that is to make sure that the competitive team that he built would produce
I mean, I'm not just winning, Sir Waylon, but again, that character that he established on this team, I think that's the way para ma-honor yung ginawa ni Coach Louie for the past 3 years. Mm. Coach, one quick lang, reaction mo lang. Buti walang NCAA ngayon, di ba, Coach? Mhm. Pero paano po yung status mo ngayon as head coach din ng Lyceum? Well, before I said yes to Phoenix, I already had a talk with our owner, with the Laurels, Sir Bobby, our president, and I told him about the opportunity with Phoenix, and he was one thing I'm so blessed to be part of the LPU families because they never stopped me from doing this because Mhm. again it's part of my growth as a coach. So they adjusted my title because I still have to be Sir Waylon. I still have 3 years on my contract with Okay. LPU as Mhm. a coach and also a sports director. So they gave me the freedom to lead Phoenix, and at the same time, I'm still gonna be part of LPU on a different capacity. So I'm still gonna do the basketball operations of the whole LPU program. We have 5 campuses all over the Philippines, so it's still the same. Yun lang yung obviously the head coaching or title with LPU is changed now. It's gonna be Coach Jeff Perlas, but I'm still gonna be there, Sir Waylon. I'm still gonna be at the day-to-day activities of LPU. And when I took over Phoenix, I told Phoenix also the management that I'm not gonna leave LPU. So we had a compromise on what, Mhm. and I'm so siguro it's a blessing for me to nagkaroon ng compromise yung dalawang Phoenix and LPU. So I was able to be of service dito sa Phoenix with all of with everything that I have, and at the same time I was able to be of service din sa LPU. Okay, Coach, tatawagan kita mamaya para sa LPU matter na yan. Okay yan. Coach, alam mo, nakikita namin yung kwarto mo parang napaka-zen. It looks so peaceful. And I don't mean to compare it to the other players. Ano kasi kanya-kanyang coping mechanism, di ba? Yung iba nagdala ng computers, ng game, like, their PS5s or PS4s, they brought it. Sinabo, ayun nga, ang dami nilang baong pagkain. May business. Pasilip naman kami ng konti sa kwarto mo. Kasi parang napakaayos, napakatahimik. Ano bang, what else Wow. keep you busy? Other than, of course, practice. Well, sorry, ano ba nandito? Again, I've brought so many stuff. Puro ano I brought a lot of books because I've really been into reading. And Mm-hmm. yun, since medyo I just brought in walang masyadong pagkain eh. It's really I've really been into juicing kasi even before. So I brought my blender with me. So yun lang ang laman nito eh. Ano mo ba lang kasama sa roommate, Coach? Kasi wala kang baon. Wala, nangihingi lang ako kay Calvin. Si Calvin pa na yung padala sa akin ng pagkain eh. So binibigyan ako ng ayuda. Si Calvin, Coach, binibigyan ka ng ayuda. Bigyan mo ako siyang playing Lagi. time. Sabi ko nga, hindi mo ako madadaan sa ganyan kahit bigyan mo ako ng pagkain. Alam mo na. Tapos na yung maliligayang araw mo sa akin, sabi ko sa kanya. But he always brings me food. For the past 2 nights, dinadala niya ako dito ng pagkain. So yun yung trabaho niya muna ngayon. Since di pa siya nakakalaro eh. Suhol, Marunong marunong. Marunong. Oo, yung Dampani Beast ba yun, Coach? Yung mga seafood sana eh. Pero kinausap ko na siya kanina. Binigyan ko ng massage oil eh. Sabi ko, masahihin ako mamaya eh. Coach, on a more serious note, the PBA games are about to start in a week's time. And you are a head coach. The decision whether Calvin can actually play or not, we're still waiting on it. How do you go about this? Do you include him in already your plans? I mean, he's part of our team. Whether he gets to play or not, he's gonna play a major role. When he came in here, sabi niya nga, he's willing to do
kung ano yung pwede niyang mabigay para sa team. Obviously, everybody wants him to play, but that aspect is not within our control. And what we have control of is to prepare us to compete. Not an excuse whether Calvin will play or not. Will be the ang goal namin dito sa bubble is to be the best version of ourselves. We're not gonna, obviously we respect the 11 teams, but we just want to focus on us, on how we're gonna get better. We have a new, obviously, system or culture that we're trying to build, and again, it's about investing on those things. Sabi ko nga, pag inisip kasi natin lahat ng kalaban natin ngayon, baka masira ulo natin dito, tumalon tayo dito dahil sobrang sa laking challenge talaga for us. But sabi ko nga, let's take it practice to practice, game to game, viewing to viewing. Yun yung mas realistic for us right now. Okay. Abak, maybe one last before we jump to another topic with Coach Topex. Nako, natanong na lahat eh. Sa NBA na lang. NBA, yan na. Okay, Coach Topex, dahil favorite po ni Abak Cordero tong NBA segment namin. Lulubusin na po namin na nandito po kayo. Baka pwede po namin kayo makakwentuhan ng konti when it comes to the NBA. Have you been following? Well, yes, since wala kami talagang masyadong ginagawa dito, we get to follow the NBA. If you're, say, I think Sir Waylon asked me this question kasi Yes, tama. who my team is, the team that I'm rooting for. I think if you're a coach, you're gonna learn a lot from the Miami Heat. Kasi nga they're the less talented against the LA Lakers, but if you want to learn something on a coach's standpoint, you want to look at the concept that the Miami Heat has done. I mean, there's a reason why they made it all the way to the Eastern Conference Finals and even to the NBA Finals. It's because of the concept, the system that they are running. So I'm still a big fan of the Miami Heat. I don't really base it on what's happening right now, but I'm really looking at how they got there to reach all the way to the finals. So for me, the longer the series is for the Heat to stay. Hopefully, they could keep it and that they could prolong it. It's a good opportunity for me to learn from them. Obviously, talent wise, it's gonna be the Lakers. So I just hope that Miami could still pull some surprises along the way. Right. Coach, wait lang. Kasi although I totally agree with everything you said, we actually have a segment here where Jerry gives us an opportunity to voice out our opinion about certain topics, but only on a 24-second time frame. So game ka ba na magbigay ng iyong NBA analysis in 24 seconds? Sige, subukan natin. Okay, let's try. Jerry, go ahead. May Parang penalty. possession lang yan. Oo nga, isang possession. So wala akong bell ngayon, walang bell. Nadaganan yung bell eh. Nasira. Naipit. Oo, yes, this is the NBA breakdown, simple, smart ako segment. And alam natin kanina nanalo ang LA Lakers 124-114 to take a 2-0 advantage against the Miami Heat in the NBA Finals. So, sisimulan ba natin? 24 seconds. Mm-hmm. Siguro, Coach Topex, ikaw na. What do you think? And who do you think will win the best of 7 series? 24 seconds. So far, Miami has thrown a lot of defense against the Lakers, and I think that zone defense that the Miami has been trying to pull out against the Lakers not working because obviously the Lakers are really sharing that basketball, which is gonna be hard for against a zone defense. And LeBron James is really something that he kind of really changed the way that 10 Lakers. seconds. So I guess it's gonna be the Lakers with the talent that they have, and hopefully Miami could just prolong the series. Time. Okay. Yun. Ano na.
Eskwalado. Ang haba yata, Jerry, nun ah. Mahaba. Okay. Pinagbigyan Dahil mo sa ah. hindi ka man nakapagtanong kanina, Abak, your 24 seconds starts right now. Well, sa akin, alam naman natin even before game 1, the Lakers are the favorites. In fact, sa booking, sa ano, plus 390 ang Miami sa finals na to. Okay lang sana kung natalo yung Miami sa game 1. But to lose 2 starters to injuries in the first game of the series against a team that is very talented, very well coached, very 10 motivated, seconds. is really something for Miami to overcome, to even keep this series close, not even win the series na. Time. Sakto rin ah. Riza. Riz? Nangyari. Riza? Nawala. Okay. Waylon, ikaw na muna. Ba? Talagang ako pa sinunod mo, ha? Sige. Yun nga, nabanggit nga na malaking bagay yung losing two of your best players in Bam Abedayo and Goran Dragic, no? Eh, mai-injury din pala sa Game 1, hindi pa nangyari nung Game 6 sa Eastern Conference Finals. Para Bias sa ka, ah. pumasok. De, pero biro lang yun sa Miami. Yun ang pinakaayaw natin makita. 10 seconds. Sure, yung players ng isang team. Pero nabanggit yun na, hirap na for Miami na makabawi. Okay. And Saldi? Well, at the rate it's going, eh, parang masusweep ng LA Lakers itong championship finals na ito. Pero dahil nga malapit din sa puso natin itong Miami Heat, lalong-lalo na't kababayan natin si Spoelstra, eh gusto ko kahit na paano manalo man lamang ng kahit na 2 laro itong Miami Heat. Although parang malabo na rin. Pero yun ang aking parang parang 10 seconds. pinagdarasal ko. Para kahit na paano ay magkaroon man lamang ng magandang laban. Makaisang panalo o 2 panalo sana. Nagdadasal ka pa. Hindi, ay pinagdarasal ko manalo ang Miami Heat ng at least 2 game. Ayun. So, Gusto yan. pa nga Yan. because Rita? kay Miami Heat pinapaswip mo. Riza, diyan ka na ba, Riz? Jers, ako kasi alam mo kung sa boxing lang, kumbaga pound per pound talagang abante na talaga yung Lakers eh. Tapos nagkaroon pa ng injury itong Miami Heat. So as much as I hate to see a sweep, baka malabo na makaisa man lang itong Heat. Especially with the way, did you see how AD played earlier? Ibang klase yung Anthony Davis. I think he's a very good complement to what LeBron 10 James can seconds. do. And those two, when they activate, talagang, kumbaga, it's done series. And if you're not bringing a full healthy lineup and you're not gonna bring a game, anything less than that, you don't stand a chance. So all my chips is going to the LA Lakers, winning in 4. Wow! Sweep, ha? Sweep! Sweep! Sweep. And sweet. Sweet and Ako, sweet. tingin ko, LA Lakers din to. In as much as we wanted to see Miami as an underdog win the NBA Finals, I think yung injuries have taken toll on the Heat. And sana, tama yon kahit paano, they can make a series out of it, manalo ng 1 or 2, but still, LA Lakers, too powerful, too athletic, too strong for the Heat. So I see the Lakers winning the NBA Finals this year. Yeah. Okay, Riz? All right, that was, of course, our NBA Usapan, brought to us by our good friends from Smart. And don't forget, you guys can catch the playoffs through nba.smart. Kung wala pa kayo niyan, dapat mag-subscribe na kayo para makapanood
ng NBA. Coach Topex Robinson, would like to thank you for Thank joining you. us today. We hope it's not the last. Baka pwede po kaming makakuha ng update from you every now and Sure. then. Lalong-lalo na kapag nagsimula po yung mga laro na. May mga nais po ba kayong batiin, pasalamatan, your message for the Phoenix fans? Yes, first, thank you very much, sirs and ma'ams, for giving me this opportunity. Just also want to thank again the fans, not just of Phoenix but the whole of PBA. We want to thank also our hosts here at Clark Quest Hotel. In behalf of the Phoenix family, we're excited to be back, and again, hopefully you're gonna enjoy this bubble season. Thank you very much po, at sana po sa ulitin. Salamat, Coach Thank you, Topex. Coach. Ingat. Thank you, thank you, Thank you, thank you. Coach. Good luck, Thank coach. you. Good luck. Good luck. Thank you pa. Good luck. Thank you so much. Ayan, that was Coach Topex Robinson of the Phoenix Fuel Masters giving us the latest. So again, wala pa tayong, again, assurance whether Calvin will be activated, but at least he's already inside the bubble and practicing. And in fact, may mga nabasa akong write-up kanina and saying those two requirements left, he can be able to complete it inside the bubble. So let's hope and pray that, especially for the ones that are wanting to see him back in action, makumpleto niya tong mga to. All right. Now, lipat tayo sa ibang balita. This already was mentioned earlier. I'm not sure if it's Waylon. We were shocked by news that was online regarding esports. Apparently, there was this esports pro gamer who's also a streamer. Her name is M. Dangla, and she's better known as Kaisaya. And she posted something on her social media, again, telling us, narrating to us her experience of a sexual harassment that personally happened to her within the esports community. Facts straight, in 2019, she actually filed the case against Zeus Torquator, who's also a pro gamer. But unfortunately, that case was dropped because of the lack of testimony from another pro gamer. Ito nga si Shin Ponferrada, who refused to testify against Zeus and perhaps talk more about the case. It's sad when I personally heard about it. I have very little knowledge actually kung ano talaga yung specifics nung sinasabing sexual harassment na experience ni Kaisaya, but regardless of its nature, hindi naman yan dapat i-tolerate, and it's just so sad that she didn't get enough support back then in 2019 when she almost, when she had that courage to file a case. Hindi naman siya nasuportahan with a testimony perhaps from the other gamers. What are your thoughts about this, guys? Educate me more. Anong nabalitaan niyo tungkol sa issue na to, sa storya na to? Anybody? Na-mention natin kanina yan when we started, medyo hindi pa ganun kalinaw. Actually, we're trying to get si M to have her as guest, no? Hopefully, next week para mas lalong clear kung ano yun talagang nangyari. Pero ang tingin ko, kumbaga yung courage niya to come out, na for her to discuss kung ano yung nangyari, na meron palang biro mo esports na kumbaga paangat sa Philippines, tapos may ganito palang nangyayari. Siguro parang for her to come out, talagang commendable yung ginawa niya. I agree. Hindi tayo private kung ano talaga nangyari, no? Kasi parang yung sabi ni ganito na yung dalawang lalaki nag-aaway ngayon online, then na isang lalaki na bring up yung issue nung tungkol dito sa KM. Huwag na dapat pinag-uusapan yung ganun, babae yan, di ba? Parang for them to discuss online kung ano yung nangyaring ganyan,
Wag naman sanang ganon, di ba? Hindi maganda. Hindi maganda. Yun lang, Risa. Waylon, I think I agree with you in saying that she's very brave on coming out of her, comfort zone para sabihin na may nangyari sa kanyang hindi maganda for the sole purpose, of course, of na hindi na tumaulit sa iba. And again, para makuha mo yung courage na yon, because a lot of women who experience such things, not only, let's say, in esports, in other fields, in other aspects, mas pinipili na lang nung iba na tumahimik at hindi magsalita. But M is very courageous, and we hope that in the next coming weeks, mas mabigyan pang linaw itong issue na to, and our program, the Chasedown, is open for her para kung gusto niyang sakaling makapagkwento. Again, I'm not sure, pero the file has been, or rather the case that was filed has been dropped. So I guess more now, she's doing it to, maybe for herself, para mailabas niya yung nasa saloobin niya, and at the same time, to be of a lesson. So we hope that in the next coming days and weeks, we'll be able to communicate with Am. Correct. All right. Okay. So, meron pa tayong mga natira. Meron pa tayong writer's block na pag-uusapan. Yes. Sa writer's block natin, Jerry from Spin, ang dami ninyong balita. Ako ba to? Ako pala to. Yes. Let's do writer's block. Yes, ang unang writer's block ko, I have two writer's block eh. Unang-una si Raymond Almasan. Alam natin hindi siya nakasabay with Meralco Bolts papunta dyan sa Clark Babwell dahil nagre-rehab pa siya nung kanyang tuhod, hindi pa tapos, but I believe yesterday, Friday, yung last therapy niya. So if I'm not mistaken, either today, Sunday or by next week, pupunta na siya sa Babwell to join the Meralco Bolts. Siya na lang ang hinihintay ng Meralco eh. So kailangan na siya doon dahil para makompleto yung lineup ng Bolts, and alam naman natin tong Philippine Cup isa sa Waterloo ng Meralco, no. Pagdating sa mga import laden conference, napakalakas nila, pero pagdating ng Philippine Cup medyo bumababa ang performance nila, but with the entry of Raymond Almasan, hopefully magbago yung kanilang fortune. And alright, may isa pa rin. Wait lang. Sa boxing. Pag-usapan muna natin, Jerry, Yes. si Raymond Almasan, since we have so much time. I agree with you in saying na biglang magbabago yung complexion ng Meralco Bolts with his addition to the lineup now in the All-Filipino. Abak, do you see this as a big impact, as a big significance? Well, any big man always has a big impact on any team. So pagpasok ni Raymond Almasan, what Meralco missed the past conference, they will slowly recover. Whether he's already in 100% condition, or whether he's at 90 or 80, big impact, big man. And also, in the absence of a Junmar Fajardo, that makes, again, the playing field even more competitive for all the other big mans. Correct. Correct. Okay. Palagi naman sa PBA, the big man is always the center of the core of the team. All right. Jerry, yung isa pang storya. Yes, ito malapit din sa puso ni Abak to. Boxing. Si Jerwin Angkahas, ang ating reigning IBF Super Flyweight title champion, umalis na papuntang Los Angeles, California para sa kanyang title defense. Unfortunately, wala pang eksaktong petsa kung kailan at kung saan ito. Previously kasi meron na siyang nakaantabay na makakasagupa si Jonathan Rodriguez na isang Meksikano. Unfortunately again, dahil sa pandemya, naurong to ng naurong hanggang sa yung date na supposed to be paglalabanan nila, naurong from April, na-postpone ng August hanggang na-postpone na uli, nawala na sa kalendaryo ng Top Rank. So ang naging
kumbaga pag-uusap na lang nila ng top rank at ng Manny Pacquiao Promotions, magpakita si Jerwin Angka sa US, at pag nandun na sila, dyan natin pag-aralan kung kailan kalalaban at kung sino ang makakalaban. Diba, Abak, tama, no? Yan yung ano ni Yes. Coach Joven Jimenez. Okay, Riz. All right, thank you. That was from spin.ph. Si Waylon din, may mga baon for writer's block. Yes, Reese, this is from Manila Bulletin. Lagi natin na-mention yung pagkawala ni Junmar Fajardo sa San Miguel, pero hindi lang yun ang mamimiss ng defending champion San Miguel na player. Actually, hindi lang San Miguel ang may mamimiss eh. Ibang teams, meron din na mga key players na mawawala. Unahin natin yung San Miguel. Wala din ngayon si Matt Rosser Ganuelas. According kay Coach Leo Austria, nag-decide si Matt na magstay sa Amerika because of family health issues. So, saan nabanggit natin? Wakanda eh. Nabanggit natin yung ibang teams din, no? And Lex, wala dyan si Larry Funashare kasi yung nabanggit ni Coach Yang naman, yung wife ni Larry, meron din health concern. Of course, Cyrus Baguio, hindi nakasama dyan. Banggitin din natin, Magnolia, na last year, nag-finals yan, wala silang Mark Pingris ngayon dahil injured pa rin, nagpapagaling. And si PJ Simon, alam naman natin, nag-retire kailan lang. Ito naman din, Northport, of course, walang Robert Bolick. Ang Alaska TNT, of course, may mga players na nag-retire. Sanitot for the Aces, Kelly Williams for the Pro, pang Giga. And syempre, yung kay Calvin Abueva, inaantay pa natin kung ano ang desisyon. Ang Hinebra naman, according kay Coach Tim Cone, si Greg Slaughter lang from last season's roster, siya lang ang wala for the Kings. At eto naman, Masakla for Blackwater. 3 players ang wala sa kanila. Injured si Carl Ryan Cruz and James Sena. At yung rookie nila na si Chris Vitoon, meron pang contract issue sa ibang liga. So kumbaga, ngayon, ang kompletong team sa Rain or Shine, ang yung nabanggit ni Jerry Meralco, dadating dyan si Almasan, so kompleto yan. At itong Terra Firma Jeep, dadating yung rookie nila sa si Adams, magpapagaling lang, so makukumpleto din, hopefully, yung Terra Firma Jeep para sa Philippine Cup resumption. Okay. Zaldi, your thoughts about this? Well, sa akin, simple lang. Yung nabanggit na marami talaga mga players na nawala, merong dahil sa may mga kanya-kanyang issue. Pero ang masasabi ko lamang dito sa PBA Bubble, kung alin yung team na kompleto ang player at healthy, yun ang mananalo ng title dyan sa liga na ito ngayon. Ganun lang kasimple. Maigsi lang yung aking masasabi. Dahil siyempre, beyond control yan mga nangyayari na yan. At saka biglang-bigla dahil siyempre kahit paano naapektuhan din yung mga player. At saka yung mga dahilan nga nila masyadong naman kaya nga valid at beyond control yun ng mga bawat team. So, uulitin ko, yung maswerteng team na healthy at saka kompleto ang kanilang lineup, malamang yan mag-champion. Riza, may isa pa akong Riza, go ahead. No, it's just I was gonna say, Waylon, ang lungkot lang when you were giving us the recap of these players na hindi makakasama sa bubble because these are very prominent figures, especially in the All-Filipino. You're talking about Junmar Fajardo. And lagi nating inaabangan the Junmar versus Greg Slaughter, di ba? Yes, and then correct. the Sonitos, and then the Ranidals de Ocampo, the Mark Pingris. Ito yung mga talagang players na kapag All-Filipino, this is when they shine also the most. And it's just sad na in the middle of a crisis like this, hindi natin sila makakasama. Correct. Tama. Ito, isa pa, Reese, isa right. Sila lahat naman silang lahat may reason. Right. Okay, go ahead, Waylon. Yeah. Dagdag ko lang yung ito, magugulat kayo. Naka 12 gold medals on him na si James De Los Santos. Alam mo, nanalo na naman. Oo. Alam mo, lagi natin rin-report to sa Manila Bulletin. It's not because laging panalo.
kasi gusto natin bigyan ng kumbaga ng platform si James para kumbaga yung achievements niya talagang mai-report natin, no? Kasi maganda ito for not just for him, of course sa Pilipinas dahil he is aiming for the world number 1. So kumbaga parang eto, sabi ko nga sa kanya, James, eto October ilan ang tournaments mo? Same as last September. So more or less mga 7 to 8 tournaments yan. So kailan lang nanalo siya? To end September, nanalo siya Venice Cup. Tinalo niya si Dej Esterniza ng Slovenia. So we're hoping na siguro sabi ni James, no, 2 to 3 tournaments na lang, sir. Nandun na ako. Hopefully number 1 na tayo and masustain ko yung pagiging world number 1 sa IKATA online. So, good luck, James. Marami ka bang tournaments? Marami pa tayong isusulat tungkol sa'yo. Back to you, Riz. Congrats, James. James. Diba? Congratulations. All right. Thank you so much, Waylon and Jerry, for the writer's block. Very quick, bago tayo bumati at tuluyang makapagpaalam for today's episode, would just like to invite everyone to, of course, tune in every Sunday, Monday, Thursday, and Friday. The Nationals is on One Sports. Tuwing 3:00 po yan ng hapon. So sa mga online gamers naman natin dyan, tumutok na kayo muli every Sunday, Monday, Thursday, and Friday, 3:00 ng hapon, 3 p.m. on One Sports. And also, very exciting, even it's in a virtual setup, the PBA 3-point shootout charity virtual tournament is also happening. Tuwing Friday naman yan, Saturday and Sunday, 7 p.m. on PBA Rush. And it's also, of course, on Signal TV 260 and on high definition and channel 90 on standard definition. Nakikita nyo sa screen nyo ngayon yung schedules natin. And again, these are the players that has moved on to the quarterfinals for, of course, our PBA 3-point shootout charity virtual tournament. That is so exciting. Okay, may mga pahabol pa ba tayong bate before we go, Zaldi? Nanay ko, si Remy Perez at ang aking may bahay, si Annie. I love you both. Yan. Aba. Get well wishes to my uncle Tito Bebot, Tito Baby, to many. Father yan, ang father ko. Nasa Tarlac siya. Get well. Pagaling ka para mapasyal natin yung mga Volkswagen natin. Jerry? Wow, nakakamiss yan, Abak ah. Oo, Abak. Nalimutan nating batiin. Belated birthday. Kay Polangi, Vice Mayor. Buboy Fernandez. Ang tagal na nun ha. Birthday Buboy, niya. Itong nakaraang linggo lang, no? Happy birthday. Buboy. And kina Direk Mel, Direk Christian, Mike Santillan, Direk AB. Ay! Si lahat kayong Sige. nandyan sa booth. Hello. Si Direk Nick. Jerry, meron pa nga pala. Mrs. ni Direk Mel. Nag-birthday. Oy, Di ba? yun. Kahapon. Happy birthday. Oh, binabati Yun. natin si Mrs. Oh, yan. Yun, sarap ng handa eh. Oo nga, naririnig ko eh, nung nag-meeting tayo. Tsaka naaamoy ko, bango ng mga panda. Pwede naman pag-grab yan. Waylon. Quick, nakalimutan ko, happy birthday din kay Cassandra Evangelista, daughter ni water polo coach Dale Evangelista and ni Cathy. Also, pinabati ko yung sa union namin sa Manila Bulletin led by our president, Riel Sotelo Tabag. Saka yung mga barkada natin dyan sa Bulletin, Otep, JJ, and Dexter. Ingat kayo dyan. Of course, Willa, Lizelle, hello. Ayun. Buseng. Okay, now very quick also, para sa mga viewers natin, you guys should have your Signal Play app already. Kung wala pa, it is time to get one now. It's so easy for you to be able to enjoy your favorite shows on Signal anytime, anywhere. Mag-download lang ng Signal Play app. That's available for iOS
or pwede rin naman sa Android. Tapos, pumunta lang kayo sa homepage, you sign up, put in your details, you'll receive an activation link, at pagkatapos nun, you can stream again signal shows on your devices that you could bring anytime and you could watch anywhere. So, sana Chasedown ang una niyong nalas sa listahan. Every Saturday, makasama namin kayo. We hope that you guys enjoyed this episode as much as we did. Next week, marami pa tayong mga magiging bisita at marami pa tayong mga pag-uusapan again as the PBA bubble, the PBA All Filipino Cup is about to start. The NBA is also simultaneously happening and so much more. On behalf of your ka-chasers, Waylon Galvez, Jerry Ramos, Alba Cordero, and Zaldi Perez, and the rest of the team, ako po si Riza Diaz. Magkita-kita po tayo ulit next week. And this has been the Chasedown! Kami pong See you next week. Isang Pilipinas, 1PH. We'll see you guys again next week. Bye-bye! Happy weekend! See you next week. Sa Babon! See you next week. See you next week.